ko. Oh, diba? Bongga. Andun pa sa ayan si Papa yung nagpapak ng mga orders. Good morning pa. Ayan yung cake. Hello! Good afternoon guys! Medyo maingay kasi naglalaba ako. Today pala is January 7, 2019. Ayan. And ako naglalaba. Actually kakarating ko lang galing sa school. Hinatid ko si Harry kasi diba balik ko sa school ngayon, 7 Monday. So ayun. And ayan, medyo maingay. Naglalaba ako. Nag-ano ko ng tubig dyan. Wala kaming hose kasi na kinaano namin. Ayan, nagwa-washing ako. Mga decolor yung aking nilabhan. And ngayon is actually grocery day namin. Pero konti lang naman yung bibilhin ko to this week. Kasi nga, kailangan walang may lang itsiga kasi maingay. Ayan, finally natapos na rin ako maglaba. In fairness ha, medyo marami yung nilabhan ko. Oh, diba? Bongga. Andun pa sa kabila yung mga panglakad namin na mga damit yun, and then malilipit-lipit lang ako muna dito para actually gusto ko mag-film. Meron akong gustong i-film ngayon na i-upload ko sa yung isang channel natin. Hello, good morning guys. Kahapon pala hindi ko natapos yung vlog kasi sobrang na-busy ako. Today pala is Diyos ko Lord, January 8, 2019. Today is Tuesday. Ayan. And actually, walang tubig ngayon. Every morning naman wala kaming tubig. Pero today is 9 AM hanggang mamaya walang tubig. Kasi may ni-repair ata sa tignan nyo yung aming mga tubig. Ayan, punong-puno yan. Nakabalde at saka dun sa sa kitchen, ayan, may mga tubig na. Kaya good luck na lang mamaya kung hindi namin alam kung anong oras magkano yung tubig babalik. Hindi namin alam. Hello guys! So ayan. Ayun i-close kibi. Ayaw kay close i-open sa gamay. Ayan, medyo maliwanag na. Ngayon medyo na busy kami. Ngayon wala ako nagluto ng ulam kasi medyo na busy lang. Ayan si Papa yung nagpapak ng mga orders. Good morning pa. So ayan, kasi usually yung mga order namin, hindi ko alam, puro order namin is puro Black Arrow on packaging. May expose pero every after 2 days pa pinapa-ship ko yung expose. So ngayon eto Black Arrow. Puro Black Arrow talaga lahat. So puro naka-box etong mga. Mas gusto ko yung Black Arrow. Actually, mas gusto ko siya kasi mas marami yung order sa Black Arrow. Usually humabot ng 1,000 per transaction nila. And yun, tsaka mas mabilis i-pack kasi nga kailangan i-box lang. Alam mo yun, mas hassle kasi pag nasa pouches kasi magsusuksok ka pa ng mga tawag dito, mga karton, ganyan. So sa kasi mas easy, mas mabilis lang siya kasi di ba naka-box na. Usually sa expose, kung sa expose naman, maraming order. Pero usually, nagre-range lang yung mga prices na sa mga 200, 100 plus, ganyan. Pero marami siya. Marami. Pero yun nga, mas hassle siya kasi nga, nasusuksok ka pa ng mga, kasi kailangan mo i-secure yung mga items. Ganyan. So ngayon, magluluto kami. So si Papa lang yung pinapapako. Ako yung kumukuha ng mga ibang items. Pag nasa loob ng stock room, ayun, nahihirapan akong pamasok. Kasi minsan si Papa yung pinapapasok ko dyan. Kasi yung sikip. So ngayon, magluto ako ng sotanghon yung uulamin. Kaya magluluto kami kasi kailangan nang mag-work ni Papa mamaya-maya. Tsaka late pala yung oras namin. Kailangan nang palitan ng battery. So yun, magluluto muna ako. Hello guys! Good afternoon! So today is January 9, 2018. Today is Wednesday. And ngayon ako nakapag-vlog ng oras na kukunin ko si Hagrid. And then, birthday kasi ni Mama ngayon. And sad to say, kailangan namin i-celebrate. Wala kaming choice. Isa-celebrate namin yun sa
hospital kasi nasa hospital pa rin yung kuya ko. Kaya ngayon is bibili tayo ng cake and then kasi doon nga kami mag-celebrate. So, yun lang. Sa Gaisano. So, bibili tayo ng cake at saka nag-stock na kami kasi gutom na. Pati lang kami ni Papa dito. I-agree siya kanya isang. Alright. Sarap. Kaya, potato fried eggs. Magalit siya. Uy, hindi maginana ha. Pangit namin kaya yung Santinos ka ha. Ito tayo sa Santinos. Beef with mushroom. Ayun. Ano? Beef with mushroom isa lang. Beef ba rin eh? Beef nga lang. Beef na flavor na beef? Kanilang isa ka box. Okay lang. Yan, ito tayo. Beef with mushroom. Yung isa, yan. Yan yung cake. Yung kek. Ayan, nandito na kami sa taxi guys. Ayan na yung pamili namin. Si Papa. So, papunta na kami sa hospital. Hi guys! Hi! Hey, blurry kayo.